va po Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo, dinggin ng dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva po Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay magtipon at sambahin ang Poon. Magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ng Panginoon. Viva po Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo, dinggin ng dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Mga kapatid, simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Sa mga naririto po, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming sa Facebook, YouTube, Twitter at TV Maria. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Nasaan ang ating mga puso? Ito ang tanong sa atin ng ating pong Jesus Nazareno sa mabuting balita ngayon. At naway, sa ating araw-araw na pamumuhay, nakatuon ang ating atensyon, nakatuon ang ating mga puso sa talagang tunay na makapagbibigay sa atin ng kaligayahan at kahulugan. Walang iba, kundi ang pagsunod sa Kanya at ang pagpapahalaga sa Kanya. Mas mahalaga pa sa ibang bagay dito sa mundo. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya't dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan upang ang sangkatauhay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak ay magpagindapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, yamang marami ang nagmamapuri tungkol sa mga bagay na makalupa, ako man ay magmamapuri. Kung may nakapagmamapuri, ako'y makapagmamapuri din. Ako'y nagsasalitang tulad ng isang mangmang. Sila ba'y Hebreyo? Ako man. Mga Israelita ba sila? Ako rin. Lipi ba sila ni Abraham? Ako'y gayon din. Sila ba'y mga lingkod ni Kristo? Nagsasalita akong waring isang baliw, ngunit ako'y mas mabuting lingkod ni Kristo kaysa kanila. Higit ang aking pagpapagal. Makailang ulit akong nabilanggo, hinagupit ng maraming beses at madalas na nabingit sa kamatayan. Makalima akong tumanggap ng 39 na palo mula sa mga Hudyo. 3 ulit kong naranasan hagupitin ng mga Romano at minsang binato. Makaitlo kong naranasang mawasak ang barkong sinasakyan at minsay maghapot magdamag akong lulutang-lutang sa dagat. Sa malimit kong paglalakbay, nasuong ako sa iba't ibang panganib, sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko Hudyo at sa mga hentil, mga panganib sa lungsod, sa ilang, sa dagat, sa mga mapagkunwaring kapatid. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat, matinding gutom at uhaw. Natikman ko ang maginaw, ngulit wala man lamang mabalabal. Bukod sa lahat ng iyan, inaalala ko pa araw-araw ang mga simbahan. Kung may nanghihina, karamay nila ako. At kung may nahuhulog sa pagkakasala, labis na naghihirap ang kalooban ko. Kung kailangang ako'y magmapuri, ang ipagmamapuri ko'y ang aking mga kahinaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Panginooy, aking laging pupurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Aking pupurihin kaniyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Ang pagkadakila niya ay ihayag, at ang ngalan niya'y purihin ng lahat. Ang aking dalangi dininig ng Diyos, nawala sa akin ang lahat kong takot. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Nagalak ang aping umasa sa kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Magsitayo na po ang lahat. Oh, hallelujah, hallelujah. Mapalad ang mga dukha na tanging Diyos na lumikha, ang pag-asa at adika. Haleluya, haleluya, haleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mag-iimpok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang, at may nakapapasok na magnanakaw. Sa halip, impukin ninyo ay mga kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang tanga at kalawang, at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, naroon din naman ang inyong mga puso." Ang mata ang pinakailaw ng katawan. Kaya't kung malinaw ang iyong mata, maliliwanagan ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, madirimlan ang buo mong katawan. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman pala, napakadilim niyan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Muli po sa mga naririto, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Ngayon ay araw ng Biyernes, araw ng pagpapasalamat, araw din ng pagdaing ng ating mga panalangin, araw ng debosyon sa ating mahal na poong Jesus Nazareno. At bilang pagkilala po sa kanyang kabutihan at malasakit sa atin, sa lahat ng biyayang kanyang ipinagkaloob, palakpakan po natin ang ating Panginoon. San ba patungo ang ating mga nais at pangarap sa buhay? Kung tutuusin po, ang ating mabuting balita ngayon ay isang paglalahad ng ating pong Jesus Nazareno sa ating pagkatao. Kung meron mang nagbibigay sa atin ng kahulugan sa buhay, ay yung mga bagay na pinapangarap at ginugusto natin. No, kaya nga sabi nila, kapag daw ang isang tao ay naubusan na ng papangarapin, pag nanatili na lang tambay, pag nanatili na lang walang ginagawa, walang pinagpupursigihan, ay parang hindi siya tunay na nabubuhay. No? Minsan nga may mga iniisip tayong tao na akala natin masaya na, no? Akala natin nakamit na ang lahat. Pero dumarating ang mga pagkakataon na may kagustuhan na nais maabot. No? Para bang may hindi nauubos sa ating kaloob-looban. Na bahagi ng pagkatao natin, no? Pero mas mahalagang tanungin yata, saan papunta ang lahat ng kagustuhang ito? Kinikilala ito ng ating pong Jesus Nazareno. Kaya lang, sinasabi niya na, teka lang, ano ba yung mga hinahabol mo sa buhay? Kasi may mga hinahabol din tayo sa buhay na lilipas lang. Darating sa atin, iipunin natin, mawawala din. O darating ang panahon na hindi na natin siya mapapakinabangan. No? Siyempre, unang iisipin natin, pera, pag-aari. Pero minsan, kahit mga bagay na hindi nakikita, minsan yung pagkakaibigan sa isang tao, pag yan, nagbago na, hindi na siya kasing tatag ng dati. Pero may mga pagkikaibigan din na sa kabila ng mga pagbabago, nagbabago rin yung paghahangad. Minsan gusto natin, pabor. Gusto natin parang lagi tayong nasa pabor. Lagi tayong good shot sa isang tao. Hahabulin natin. O minsan, pag wala na yung tao, may darating na bago, hahabol din tayo. Parang mga linta nakakapit sa mga tao. Pero pabago-bago yan. Kaya hinahamon tayo ng ating pong Jesus Nazareno. Nasaan ba yung ating mga kagustuhan? Nasaan ba yung ating mga pangarap? Nasaan ba yung ating mga mithiin? Patungo ba doon sa mga pabago-bago at lilipas? o doon sa walang hanggang pag-ibig at pagtanggap sa atin ng Panginoon. Na hindi lang natin aabangan sa kahuli-hulihan ng ating buhay, pero iyong nananatili sa atin. Dahil alam po natin ng ating Panginoon ay minamahal tayo at tinatanggap tayo. Pero tinatawag din tayong lalong maging mas malapit sa Kanya, lalong lumago sa Kanya. At iyon ay nakikita, yung direksyon ng ating mga kagustuhan ay nakikita sa ating pagpupursige. Ano ba yung pinaghihirapan mo ngayon? Mga kapatid, tinatawag po tayo na sana ang lahat sa ating buhay ay tungo sa pagiging malapit sa Diyos, sa isang matalik na pakikipagkaibigan sa Kanya. At sana yun yung ating unang pinipili, yun yung unang pagpapahalaga natin. Hindi sinasabi ng ating pong Jesus Nazareno na talikdan ang lahat, na para bang walang gamit at saysay ang mga bagay na pag-aari, ang mga bagay na dumarating sa atin dito sa ating buhay. Huwag po nating tanggihan yung katotohanan na mahalaga yung pera, mahalaga yung ari-arian, mahalaga yung paano natin alagaan yung mga sarili natin, yung ating kalusugan, yung ating mga pakikipagkaibigan, mga pamilya, mga komunidad. Lahat po yan binigay ng Diyos. Kaya mabuti yan. Pero kapag yun at iyon lang ang hinahabol natin, para bang hindi tayo namuhay ng maayos? Para bang hindi tayo nagpakatao? Dahil lahat po tayo ay itinadhana ng Diyos na makapiling Siya sa ating araw-araw na buhay hanggat sa huling panahon. Kaya naman po, sa pagsabi ng ito, ng mga salitang ito ng ating pong Jesus Nazareno, magandang pag-isipan po, nasaan yung mga pinaghihirapan natin ngayon? Pag ba tayo'y nagpupunta sa simbahan, nananalangin, bakit ka nandito? Pinagdadasal mo lang ba na makuha mo yung gusto mo? Pinagdadasal mo lang ba yung nais mong makamit? Baka yan lang ang nasa isip mo. Hindi yung pagtitiwala sa Kanya. Hindi yung pagbubukas sa isipan na hindi ko man gusto ang aking kinapapasok na sitwasyon, ano man ang mangyayari sa akin, naririyan Siya. Para saan ba tayo nag-iipon? Para saan ba tayo nagsusumikap sa araw-araw na pamumuhay? Para lang ba sa kapreskuhan ng buhay? O yung magamit natin yung kung anumang maipagkaloob sa atin para mas maging mabuti? Para kanino at para saan ba ang ating pang-araw-araw na pagsusumikap? Kaya naman po sa pagpapatuloy ng ating banal na misa, hingin natin ang biyaya ng kalinawan ng isip at pagpapasya. Komplikado po ang buhay. Marami tayong iniisip, marami tayong tinitimbang, marami tayong pinagdidesisyonan na may mga kailangang isakripisyo. Marami tayong mga pangarap na gusto nating matupad. Pero sa lahat po ng iyon, tignan natin. Ito ba nakapagpapabuti sa atin? Ito ba nakapagpapalapit sa Diyos? Ito ba ay patungo sa kung saan dapat patungo ang ating mga buhay? Dahil naniniwala po tayo na sa ating buong pagtitiwala sa Diyos, sa lahat ng mga pinagkaloob sa atin, maibigay man sa atin at mawala, ang nananatili ay ang Kanyang pag-ibig at pagkalinga sa atin. Mahal na pong Jesus Nazareno, maawa ka sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Hinahamon tayo ni Jesus na mag-ipon ng kayamanan sa langit kaysa kayamanan sa lupa. Ituon natin ang ating puso sa kalangitan sa ating pananalangin. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. ang simbahan, naway gawing malaya ang mga kalalakihan at kababaihan sa pagkaalipin sa materialismo sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng mga bagay na pinahalagahan ng kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ang mga politiko at lingkod na pangmamayanan naway magsimula ng mga programa at proyekto sa kabuuang pag-unlad ng lipunan at kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ang mga taong pinagkatiwalaan ng higit na kayamanan, naway mapagtanto ang kanilang katayuan bilang mga tagapangalaga lamang at hindi mga lubos na nagmamayari ng mga biyayang kanilang angkin. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ang mga pinagkaita ng mga bagay sa mundong ito, naway mapagtanto ang kagandahan ng pagtutuon ng kanilang puso sa makalangit na kayamanan. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ang mga nagdusa at namatay sa pananampalataya, naway umani ng makalangit na gantimpala. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Sa katahimikan ng ating mga puso't diwa, ialay natin sa Panginoon ang ating mga panalangin, gayon din ang mga panalangin ng mga taong mahalaga sa atin. Sama po natin sa ating mga dasala, mga frontliners, health workers, at lahat po na nagsisilbi sa ating bayan na sa kanilang taus-pusong paglilingkod ay nag-iimpok ng kayamanan sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, maghari ka sa aming mga puso. Ama naming nasa langit, hindi nagbabago o kumukupas ang iyong pag-ibig sa amin. Bigyan mo kami ng lakas at tapang na lumakad sa iyong presensya sa araw-araw naming buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Jesús Nazareno, alak at tinapay sa tanan, ay nagbibigay buhay. Biyayang kaloob mo ay aming inaalay, aming hiling pagpapalat buhay na dalisay. Pagpapalat, buhay na dalisay. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahaing ito na sa dambana ng krus ay siyang pumawi sa kasalanan ng buong mundo. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. iyong ipinasyang sa kahoy na krus ang sangkatauhay tubusin ni Jesus. Sa punong kahoy nagkapuwang ang kamatayan, sa kahoy na krus itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy nanaig ang sumuway sa iyo, sa kahoy na krus siya'y nadaig ng masunuring anak mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, buong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakila ng lahat ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulag, sa Pinay ay napanakan at nakiramay sa lahat. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ibagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi po ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Maraming salamat po. Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo. Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Poong Jesus Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay buhay, ang lahat ay bibigay. Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Poong Jesús Nazareno, kaibuti mo sa hirap at tusa, ika'y kasama ko. Ang samkot dasal sana'y pakinggan mo nang mapawin ng mga paghihirap ko. Poong Jesús Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magpakailanman. Ika'y pupurihin ko, mahal na Poong Jesús Nazareno. Poong Jesús Nazareno, kalugdan po ninyo itong kaidingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama. Kaawaan niyo po kami, umaasa. Poong Jesús Nazareno, patnubayan niyo po nawat kabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan. Huwag po ninyo kami pababayaan. Poong Jesús Nazareno, kaibuti mo sa hirap at tusa, ika'y kasama ko. Ang samkot dasal sana'y pakinggan mo nang mapawi ng mga paghihirap ko. Poong Jesús Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magpakailanman. Ika'y pupurihin ko, mahal na Poong Jesús Nazareno. Mahal na Poong Jesús Nazareno. Patalastas, June 24, araw po ng Sabado, bukas na po ito, dakilang kapistahan ng pagsilang ni San Juan Bautista. Ang oras po ng ating mga misa sa araw na iyon ay katulad ng Linggo at ang ating pong Fiesta Mass ay sa ganap na ika-12:15 ng tanghali na pamumunuan po ng kanyang kabunyian Jose Cardinal Advincula, D.D., Arsobispo po ng Maynila. Ipinagbibigay alam po sa lahat, lalo na po sa mga ministries at organisasyon, HDN, at mga samahan o grupo ng ating simbahan na ang ating karakol ay gaganapin po sa ika-4 ng hapon na iikot po sa paligid ng simbahan. At ang maringal na prosesyon ay sa ganap na ika-5 ng hapon. Ang lahat po ay inaanyayahan sa mga gawaing ito ng ating kapistahan. At mga paalala po sa mga nagsisimba, pinaaalalahanan po ang lahat na huwag maging kampante sa banta po ng COVID-19. Bagkos dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang pagsusuot po ng tamang face mask. At pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kaming nagsalusalo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Paalala lamang po, bukas ay araw ng ating piyesta bilang isang parokya dahil atin pong ginugunita at binagbibigay, dinadakila ang kapanganakan ng ating mahal na patrong si San Juan Bautista. No? So Sunday schedule po tayo bukas at syempre sa iba sa atin, sisimba pa bukas, sisimba pa sa Linggo, no? Pero sana po, kahit papaano, pasasalamat na natin sa ating Panginoon sa mga biyayang Kanya ipinagkaloob. No? Kaya makaisa po sana tayo sa mga pagdiriwang bukas, lalong-lalo na po sa alas 12 ng tanghali kung saan magmimisa po ang ating mahal na Arsobispo, Jose F. Cardinal Advincula, kasama po ang ating komunidad. Naasahan po namin ang inyong pagtungo at naway maging araw ito ng hindi lamang pagdiriwang, kundi panalangin at pagninilay. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko para sa pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyong ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain nawa tayo ng ating makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, humayo kayong dala ang pag-ibig at kapayapaan ng ating Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba pa namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, ilulwalhati.